channel. So right now we're back with a new video, and then it's already 2019. So Happy New Year everyone, and I hope everyone has a prosperous New Year and maayos yung pagsalubong nila ng bagong taon. First video of the year. Ano yung mga plans ko for 2019, especially for my channel. So yun yung topic ng video na to. So ipapakita ko sa inyo yung mga travel plans ko, and then ano yung mga gagawin natin for 2019. So without further ado, we'll jump into the topic of this video. So yun na nga guys, as titled ng video na to, this is my 2019 travel plans. So para hindi tayo ma-lost in track sa mga plans natin for 2019, anong gagawin natin dyan? So mga planners, mga calendars, so bumili ako. Actually nabili ko pa to nung napadaan ako last year around December, mga third week ng December sa National Bookstore. So ito yung mga napamili ko doon, and then this will help me keep track of my video ideas and mga travel plans for 2019. So first thing first, I have this post-it. Dito mga maliliit na post-it. Ito naman may function to. Papakita ko sa inyo later kung anong gamit ko dito. I have this planner, 2019 planner. Again, sa National Bookstore ko siya nabili. Ang gusto ko kasi sa mga planner, ayaw ko yung may mga naka-per date. So, gusto ko yung notebook type. Pero meron pa rin siyang calendar. Parang at the beginning of this month, you still have the calendar. And then, yung mga succeeding pages niya is parang notebook type na. And then, para talaga hindi ako ma-lost in track sa mga video ideas ko, sa mga uploads ko, I bought this calendar na medyo malaki siya ng konti. Ayan. So, naka per page naman siya, and then ito na yung dito ko na siya gagamitin yung mga maliliit na post-it ko. So, yung mga title ng mga video ideas na ano ko, nilalagay ko doon. Ito, like for example, ang plan ko kasi for 2019 is at least twice a week ako mag-upload. Pero kung hindi talaga siya kaya, kasi since I have a regular work na 8 hours a day, and then medyo time consuming din yung pag-i-edit, yung pag-shoot ng video, at least I will upload every week, every Saturday. So yun talaga yung hindi mawawala, every Saturday. For January, I have already my video ideas. Isa na dito yung ito, 2019 travel plans. Ito nga yung video na to. And then on the succeeding weeks na nandito. So yan, makikita nyo yan dyan. And then mapapansin nyo, kino-color coding ko siya. Yung color orange, ito yung may mga video ideas na akong nakalatag na is either i-edit ko na lang or i-film ko pa. Pero ito na yung mga video ideas na i-upload ko for that day. And then on Wednesday, kasi ang plan ko Wednesday nga, 'di ba, and Saturday yung uploads ko. So on Wednesday, isa pa lang yung meron akong video ideas. Ito yung my nanay's birthday on the 30th. Actually, yung birthday ng nanay ko is on the 26th. So yun nga yung uuwi ako ng Leyte. So kung ano yung mga ma-film natin doon on my nanay's birthday, yun yung i-upload ko dito on January 30th. And then, naka-blank pa lang yung other Wednesdays of January. So, mga naka-blank pa lang yun, mga nandyan. So, yun pa yung mga wala pa akong mga naisip na video ideas. Pero meron na akong mga possible na i-film na videos na nandito. Ito naman yung hindi ko alam kung saan ko siya i-upload. Pero most probably, ito na yung i-film ko pa rin naman tong mga ideas na to. So, since ang pinaka-topic talaga ng video na to is yung mga plans ko for 2019, I already have several travels na nabili ko na yung mga tickets. Nakalagay na siya dito. So nabili ko na yung mga tickets ahead yung mga nag-sale yung mga airlines ng Cebu Pacific, AirAsia, and yung ibang mga local airlines natin. So
may mga na-book na ako mga tickets na pupuntahan ko for 2019. Ito guys, tip lang, advisable if you book your ticket in advance at least 6 months prior to your travel, and kung mas matagal pa, mas maganda kasi mas mura talaga. And so, ayun na nga, medyo humaba na yung intro natin. Sasabihin ko na sa inyo yung mga travel plans ko for 2019. First stop, this January, since uwi nga ako ng Southern Leyte, January 24 to 28, I am planning na dadaan muna ako ng Kalangkaman sa may Palumpon. So, yun yung first stop ko on the 24th. Next ko, June 10 to 13 sa Dumaguete. Na-purchase ko to nung nag-sale sa Get Go. So, I used my points, I think 100 points lang yung nagamit ko dito, plus yung mga admin fee. Yung balikan ko nito is nag-top up ako ng around 1,000 plus. And then, again, on July 15 to 17, I'll be going to Iloilo. And then ito, on August 5 to 11, medyo mahaba-haba to, is most likely 1 week na travel to. Ito, hindi ako solo nito, kasama yung mga office mates ko. 4 kami pupunta ng Kalanggaman. Babalik ako ng Kalanggaman, sasama ko sila. And then, pupursuit kami ng Leyte, uwi kami dun sa amin, itutour ko din sila doon. And then, after that, tatawid kami ng Siargao, kasi parang ilaland travel lang namin yung from dun sa Leyte going to Siargao. And then, from Siargao to Manila, that's on August 5 to 11, that's in Kalanggaman, Southern Leyte, and Siargao. And then, next, yung nabook ko na rin is on September 19 to 22. Ito na may birthday din ng tatay ko. So, I have to go there, I have to go home for my tatay's birthday. So, punta ako ng Leyte, and then, siguro dadaan ako sa mga place na pwede nating daanan along the way, na pwede nating i-travel vlog, pwede nating i-vlog, diba? And then, other plans for 2019, gusto kong puntahan yung siguro yung mga months na wala akong travel, doon ko ipa-plot ng mga gusto kong puntahan. Next, first is gusto kong pumunta sa Mount Pinatubo, and then next is in Minalungaw. So, in Nueva Ecija naman to Minalungaw, and then gusto kong pumunta ng Batanes. Yun lang, Batanes or international. Pag international naman, gusto kong pumunta ng Bali. So, Bali or Macau, Hong Kong, or yun yung option ko for international for my birthday. Tingnan na lang din natin for my other videos or other travel vlogs. Siguro, at least once a month makapag-travel ako, kahit medyo malapit-lapit lang within Metro Manila. So yun guys, yun yung plan ko for 2019 for my channel. I'll just take this opportunity na rin to thank everyone dun sa mga nag-subscribe and nag-support sa channel ko for 2018. Thank you very much. I hope you subscribe on my channel. If you haven't, please subscribe now and click that notification bell so that you'll be notified on my latest upload. So that's all for now guys, and see you in our next video. Bye! I'm cold red, my service automated like data